Hey guys! Welcome to my live streaming. Bisita-bisita na po kayo. Pasok-pasok na mga kapusa. Nakatime ako ngayon mag-LS nang walang masyadong ingay kasi yung alaga ko wala dito. So, let's get it. Isang malaking bagsak na tamsak lang guys. Masaya na ako. Masakit naman dito ko ba? O kanina pa to. Shit. Ang sakit ng ano ko, promise. Bisita-bisita na po. Ang sakit ng tagiliran ko. Sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso, isip ko at inaamin ko na kahit wala ka na sa piling ko. Ito talagang ayaw ko sa ano. Pag nagla-live streaming ako sa ano, direct kay Lolo, nagko-connecting siya. Bakit kaya siya nagko-connecting? Nagko-connecting siya ba? Ano ba yan? Ang sakit pa ng tagiliran ko. Nag-real ko rin. Nag-ano talaga siya. Nagko-connecting. Pero pag sa ano ako, StreamYard, never ko naranasan mag-connecting ako doon. Dito talaga grabe. Iba ka Lola. You're the best. Pilit-pilit. Ano yan? Shit. Sakit ng tagiliran ko. May nag-chop. Balak ka dyan. Sana lang dito tawag amo ko. Mapuputol na naman tong LS ko ngayon. Huwag naman mag-connecting. Uy! Sige, connecting man. Nakakasad yung ano, sandali. Ano ba problema mo sis? Bakit ka nagko-connecting?
siya, bakit ka nagre-reconnecting ng gigigil ako sa iyo? Ang ganda ng lighting namin dito. Ang sakit ang tagiliran ko. Bakit? What happened? I-off ko muna. Hindi ko alam na nangyayari dito. I-off ko muna itong isa. Tumili in the house. Salamat sa pagpunta. Salamat sa pagbisita. First time ito mangyayari ba? Nagla-livestream ako na walang maingay. Wala yung alaga ko. Kasi pag nandyan siya, naku po, 10 thumbs up na po sa host. Maraming salamat, Cedric Michael Villegas, sa pa-thumbs up mo. Sandali na, mabibigyan ba kita ng... Ay! Sorry. Ano dun? Ayan, meron ka ng jacket. Nag-ano kasi ito isang cellphone ko. Nangyari dito, masakit na sis. Ang gigit. Welcome, Cedric Michael Villegas. Walang ano man. Salamat sa pagbisita ha, at sa patamsa. Nagagi. Cedric Michael Villegas. Meron pa akong pang... okay. Bisitahin na lang po kita bukas. Sige.